Bumababa na ang level ng tubig sa Cagayan River kaya ang baha sa Tuguegarao City at iba pang bayan sa lalawigan humuhupa na rin. Mula sa Cagayan, nakatutok pa rin doon live ang aming partner na si John Ponsoy. Partner, kamusta dyan? Partner, magandang balita nga dahil buong maghapon na naranasan itong maaliwalas na panahon dito sa lungsod ng Tuguegarao. Magandang indikasyon din ito para sa tuluyan at mabilis ng paghupa ng baha dito sa syudad. Upang maisalba ang mga gamit, sa gilid ng kalsada dinala ng mga residente sa barangay Pigatan, Alcala, Cagayan ang mga ito. Inabot na kasi ng baha ang kanilang mga bahay. Kasi noon ma'am, na ano ito ma'am, nung isang binaha na naman noon noong November. Halos dito ma'am nakarating yung tubig sa itaas. Kaya kagabi ma'am, sabi nila magpanik na kami ma'am, kaya linabas namin yung mga tinda namin ma'am. Hindi na appliances ang isinalba ni Aling Jelly, magi ang kanyang mga halaman. Baka po kasi maabot ng tubig doon sa pinaglalagyan namin kaya nilipat po namin dito. Sa Tuguegarao City, ilang barangay pa rin ang lubog sa baha kabilang Barangay Linao East. Abot hanggang kalsada ang baha. Walang nga palabasan kasi ito ma'am yun. Pero kumpara umano noong mga nakarang araw, unti-unti nang humuhupa ang baha. 3 araw nang nararanasan ang pagbaha dito sa Barangay Linao East. Sa ngayon na maganda naman itong panahon hanggang tuhod itong level ng tubig. Pero pangamba ng mga residente, posible raw na 1 linggo o higit pa itong kanilang aantayin bago nga humupa ang baha. Sinamantala ni Narisa na maglinis ng kanilang tirahan ngayong humupa ng baha sa kanilang lugar. Pinatutuyo rin nila ang kanilang mga nabasang gamit. Dinalde-balde na namin yung tubig para makalabas lang. Pati sa mga kwarto namin, ganun. Mga CR, di pwedeng gamitin. Base sa tala ng CDRRMO, mula sa critical level, bumaba na sa alert level ang Cagayan River, kaya humuhupa na rin ang baha sa syudad. Umuupa naman na po yung tubig since tumila na rin po yung ulan since yesterday. So siguro malaking bagay din po yun. Partner, as of 4 p.m. kanina ay nasa 9.5 meters above sea level na lamang ang Cagayan River. Bumaba na ito kumpara nga sa 10 a.m. monitoring na nasa 10 meters above sea level. Ayon na rin sa City Disaster Risk Reduction Management Office, kung meron man daw nararanasan nga na pagbaha dito sa lungsod ng Tuguegarao, ito yung mga kabilang sa low-lying areas. At kung patuloy nga na mararanasan itong maaliwalas, itong pagsikat ni Haring Araw hanggang sa susunod nga na araw, ay tiyak na bababa pa itong mawawala na itong pagbaha nga dito sa lungsod ng Tuguegarao. Sa datos naman ng Office of the Civil Defense Region 2 ay nasa 12 na municipalities at 1 city nga itong binabantayan dito sa Cagayan. Ang syudad na binabanggit dito ay itong Tuguegarao City na hardly hit daw ng itong ang naranasan na masamang panahon o itong kalamidad na dulot nga ng bagyong Vicky. And as of 12 noon kanina ay nananatili na 1 gate na lamang ang bukas nga mula sa Magat Dam. Partner. Kumusta naman ang mga evacuee dyan, partner? Marami pa rin ba o may mga nakauwi na? Partner, sa pakikipanayam naman natin sa City Social Welfare Development Office dito nga sa lungsod ng Tuguegarao ay nabawasan na itong bilang ng mga evacuees. Kung kahapon nga ay nasa 566 families itong kanilang naitala, ay ngayong araw ay nasa 507 families na lamang itong nandoon nga sa mga evacuation centers. Pinauwi na raw yung iba dahil humupa naman daw itong bahana sa kanilang lugar. May mga kalsada pa rin ba o tulay na hindi madaanan hanggang ngayon dyan, partner? Partner, kung pag-uusapan naman natin itong mga main thoroughfares o mga national highways, lahat naman daw ay passable na. Wala nang mga binabaha. Kung meron mang pagbaha, ay kaya naman itong daanan na ng mga big vehicles. Pagdating naman sa mga eroded areas, sabi nga ng OCD sa atin ay mga minor lamang itong incident nga na kanilang naitatala. Pero ngayon nga na mabuti naman itong panahon ay so far wala daw silang naitala ngayong araw. At kung meron man daw na experience before ay naayos ito kaagad ng otoridad. Okay, maraming salamat, partner, at ingat kayo dyan.